sa bundok. Bundok. Madilim. Kasi kung dito naman, magandang hapon po. Dito sa bundok, oh. Yan, bundok po ako. Parang ano, kumusta po ang lahat? Mahangin dito. Saan ko kayo ilalagay yung cellphone? Yan. Try ko dito. Dito ang ganda ng bulaklak. Oh. Dito na lang, dito na lang. Ayan. Di ko po alam kung saan ako lulugar kasi nawawala yung wifi. Guys. Hello po. Kumusta po ang lahat? Katatapos lang ng trabaho. Hello si Susana. Ay nako, wala akong magawa. Sa taas kasi walang wifi, yung signal ba, nawawala. Salamat sa suporta sis. Salamat ha. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung cellphone ko doon. Kaya dyan na lang, dito na lang ako maupo. Mahina kasi ang signal dito sa bundok. Mahina. Wala na akong trabaho, mamayang hapon na naman kasi natutulog yung alaga ko. Kumusta ka na si Susana? Busy ako, ilang araw na akong busy. Ngayon lang ako nakahawak ng cellphone talaga. Kasi talagang sobra talaga ang daming trabaho. Buti dito ngayon at kami lang dalawa ng alaga ko. Ayun, natutulog siya. Oo, may bundok. Sa parang doon ako kumukuha ng mga ng mga ubas, yung live yung wild grapes ba doon. Pero may grapes diyan o saka may garden kami sa likod. Kanina nandun ako sa kabilang garden doon kasi sinabi nila na kukuha daw ako ng zucchini saka yung cucumber kaya pumunta ako doon. Hello, Pedro. Wala akong magawa. Sa taas kasi mahinang signal, mahina. Ay habang dito ang ganda ng buhay ko ngayon dito sa bundok. Walang mall, walang supermarket, walang pagpagdalhan ng pera, walang western, wala. As in talaga na village talaga. Yun, mga bundok, matatas na bundok doon sa banda doon, no? Dito ako sa bundok. Dito ako sa bundok. Tapos na yung pabisita namin ng 16 na katao. Tapos,
dinala ako sa bahay ng amo ko, doon ako nag-work ng ilang araw, ibinalik ako ngayon dito. So, nag-start na akong maglinis kahapon nung dumating kami dito, gabi na. Nagwalis na ako. Tapos, hindi ko na makita dahil madilim na. Oo, abroad to. Di ka maniwala na ganito ang abroad. Oo, dito sa Lebanon to. Oo, tignan mo. Ang mga bahay dito ay bato. Yan, mga bato ito. Oh. Tingnan mo, ipakita ko sa inyo. Ayan oh. Ito. Yan. Pag maglinis kami, hindi pa nalinisan ito oh. Wala yung amo ko dito. Papaliguan namin pag ganito kasi eh. Siguro, mga bato rin yung mga tao. Ay, wala lang akong magawa, oh. Dito, ako ang ano, dito sa bahay na ito, ako ang caretaker, pero hindi ako naglilinis. Hinintay ko yung talagang ilabas namin. Nasa akin ang susi. Ay, oo nga sis, ano, sabi mo, ano, may rancho yung amo mo. Di ba sa ano ka? Sa Malaysia? Malaysia ka ba? Si Susana? Kasi yung ibang nasa abroad maganda yung mga ano nila, kapaligiran nila. Pero sa akin, ah, dito ako sa bundok. Bundok ng Libanon. Ay naku, Pedro, walang multo. Bakit ba takot kayo sa multo? Ako hindi. Yung kasama ko, ano, takot yun sa multo. Hi, Rami! Bonjour, Rami! May bata doon. Ang multo, wala. Nung namatay yung alaga namin, takot na takot talaga. Hindi siya makapasok sa kwarto. Eh ako, kahit na, bakit ako pababa, kahit na saan. Hindi ako natakot. Mas takot ako sa taong buhay kaysa sa multo. Kasi yung tao na buhay, pwede kang dakmain. Eh yung ano, yung multo, wala namang multo ha. Ah, bundok din dyan sis. Hmm. Tapos na kung maghugas kasi ng pinagkainan namin ng alaga ko, tapos naligo ako. Ngayon, andito ako kasi nakasagap pa ako ng ano ng connection diyan sa baba. Doon pa sa kabilang bahay, doon pa sa taas. So maganda pero sa amin ay mahina yung signal. Ikaw talaga rin Pedro ha. Joker ka rin ha. Kanina pa kasi ako nagla-live sa taas tapos naglo-loading. Ang ginawa ko, ini-stop ko na lang. Matagal na kasi ako hindi nag-live kaya namimiss ko rin eh. Nagla-live ako kanina kasi ano, kakain yata ako. Ay, naglo-loading ba? Ikaw talaga, Repedro ah. Ano, kumusta? Si partner Percy ang kausap ko kanina habang naglilinis ako sa bahay sa taas.
Si partner person kausap ko. Ngayon, iwan ko kung nasaan na siya. Yan. Puro sasakyan ang nagdanan dito. Kanina galing na ako sa sa tindahan. Ngayon nakita ko yung mga bulaklak ng parang kalabasa ba yung ang tawag doon ay zucchini. Ay hiningi ko ang dami. Yun ang inulam ko ngayon saka ang daming talong. Pero yung bang hindi na yung may parang may ano bang tawag doon sa ano. Pero okay pa naman. So sabi ko, magkano to? Sabi nila sa iyo na lang. O di, okay na. May ulam na ako dito. Kaya dito sa bundok, mabubuhay talaga ako. Gusto kong maglibot mamaya pag wala ng ano araw. O sige sis, Susana. Thanks sa time. Sige, pakainin mo muna yung mga horses mo. Buti ka may mga kabayo dyan sa baba, may mga kambing sila. I-share ko lang sandali. Ayan. I-share ko ito. Ayan. May premiere pala si Kuya Bal mamaya after 30 minutes. Ayan. Asan na? Ayan. O sige, kain ka lang. Okay lang naman ako dito. Wala akong ano, trabaho ngayon. Ay nako, ang ganda ng ano dito oh. Napakakalmado. Kalmado dito, hindi mainit. Sa Berot kasi ay sobrang init na. Dito ay mahangin oh. Ang daling natuyo yung buhok ko. Bye-bye! Bye, Pedro. Sige na, kumain ka na. Uy, tuyo rin ang ulam ko ha, tuyo. Saka yung gulay. Hmm. Nagkamay nga ako nung kumain ako ay. Sarap naman, galing mo ah. Paano ba mag ano? Mag gumawa ng tuyo, paano ba? Bigyan mo naman ako ng ano, turuan mo naman ako. Kasi gusto ko rin
Mag-business pag uwi ko. Ah, i-send mo nga sa akin sa Facebook, picture mo tapos i-send mo sa akin sa Facebook. Galing mo ah. Yung anak ko nagtitinda ng tuyo pero binibili niya. Hmm. Ah, ganun ba? Asin lang? Kasi pag linisin mo, 'di ba linisin mo na hanggang walang ano, walang kulay yung tubig, ganun daw. Totoo ba 'yon? Hello sis G. Ako ang dami ko rin palang tiyan pero pag hindi kuryente hindi pwedeng magmamalansya kaya dito muna ako nagtambay sa baba. Mamaya akit din ako pag kuryente doon, mamalansya ako. Saka 2 kwarto pang i-general cleaning ko pero pwede namang bukas pa yung iba. Oh, tahimik ang mga tao dito. Hindi gaya sa ano sa Beirut. Kahit hating gabi na may dumadaan pa dito, wala kalmado. Yung nagtatrabaho dyan, oh, dito sa mga bahay na bato. Teka nga, basahin ko, hindi ko na mabasa yung sinasabi mo, Repetto. Pag season ng tawilis ay tira mo namin. Tanim, ah, ganun ba? Ah, ibabad mo siya ng magdamag, ng asin sa kayilo. Easy lang pala, ano? Gusto ko rin magawa pag uuwi ako eh. Kahit na pang ulam muna, ganun. Kasi binibili ng anak ko dun sa ano, inaangkat lang niya dun sa ano, magtitinda. Kasi ang sabi nila sa akin eh, ano, pag gumawa ka daw, hugasan mo ng ilang beses, tapos lagyan mo ng, ay, hanggang sa walang kulay na yung tubig. Sige na sis Jay, mamalansya ka na. Ako mamaya pa. Nandito kasi ako sa bundok kaya walang magawa eh. Basta mag-comment ka na lang Pedro, baka ikaw ang mabunot ni sis J o.
Mari Pedro, mag-ano ka na, mag-comment ka na. Baka ikaw pang mapalad, no? Hmm. Yun palang ano. Yung upload ko na lechon 1.2k views. Lechon kasi yun ng ano ng hipag ko nung birthday niya. Pinasa sa akin, ayun. Nilagay ko sa short video na dito sa YT. Salamat po sa mga suporta nyo. Wala lang akong bagawa kaya dito lang ako nakapaupo-upo. Mamaya akit na ako pagbaba ng alaga ko. Ako naman ang akyat. Ganito ang buhay bundok. Hindi gaya dun sa Beirut na maya-maya trabaho, maya-maya trabaho. Dito ay okay naman kasi pagtapos na at natutulog naman yung alaga ko kaya iniwan ko muna sa taas. Pag siya naman ang magising, ako naman ang aakyat at maglinis. Pag akyat ko, ako naman ang magdadansumba naman doon sa taas. Ayan, sige, sige lang. Okay, Sis G. Ayan sis ah. Pero yung ang gamit ko yung hindi yung ano ko. Yung isa, yung ninja ko. Ang ginamit ko sis. Yan. Yung ko bakit tahimik. Tahimik mamaya pang hapon maglabasan ng mga tao dyan sa baba. Pati mga bata wala pa, hindi pa lumabas, tulog pa sila. Sis G, nag-comment na ako dun sa ano, short video mo ha. Saka ito. Hmm.
Ilang oras na, oh, isang oras na ba? Tingnan ko. Wala pang kalahating oras. Yan. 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 Diyan muna. Diyan muna kayo. Dito muna ako maglakad-lakad kasi masakiling pa ako. Yan, ang ganda dito sa bundok. Bundok time. Hindi ko dala yung susi dito sa bahay na ito. Papasok ko sana yung ano nila ng lumis. Pakita ko sa inyo yung bundok. Yan. Ayan o. Yun ang bundok. Ayan. Ayan yung bundok. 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 Ang ganda yung bundok lang ha. Ayan. Sis G, mamalansya ka lang. Sige lang, okay lang. Baka mamamaya masunog mo pa yung damit ng amo mo. Ang ganda yung bundok lang ha. Ayan. Sis G, mamalansya ka lang. Sige lang, okay lang. Baka mamamaya masunog mo pa yung damit ng amo mo. Yan ang mga tao oh. Silang nakapag ano, nakamotor lang, ayan. Yan ang mga tao. Ayan. Walang magawa dito. Hello, Ariet. I am here in the mountain. Muntan. Rigad. So how are you, Ariet? Nobody in the house, yeah? Take care of my house there. So how are you, Ariet? Ayan. Nobody in the house, yeah? Take care of my house there. Kabuilding namin kasi yung isa dyan, si Cecil. Si Cecil ay kapitbahay ko. Kabuilding namin kasi yung isa dyan, si Cecil. Yes, I know, it's very hot. It's very hot there in Beirut. Look at here in the mountain. Look at the house. Yo. It's very nice. Look at the wind. It's windy. Oh. There the grapes. Look at the grapes there. Look at the garden. Look at the flowers. Ariet, this is the house of my madam. This is the house of my madam. Here. Ariet, this is the house of my madam. This is the house of my madam. Yarit, I will be there and I will call you to go down to drink Nescafe with me. Me here, I'm alone, mafihadan. Nobody here. Look at the mountains. Eh. The mister is still up. He's sleeping. That's why I go down. Eh. Yeah. This is a very big house. This. 1, 2, 3. 3 floor. After the third floor is still a hub attic from up. Yeah. There.
The one, the garden that I'm bringing the tips and the tin. Mm. Yeah. After this, my madam ko, they will go, she will go up or she will call somebody to come and this she want to clean. Me, I will clean. And Dalia and somebody mabarap. We have a lot of things here. I will clean myself here. Yes, I'm happy here. Because there it's very hot. Really. It's very hot and then I'm working to the other house. I will go to other house. So it's better here. Yes? Eh. After I will go up to the Nescafe. If have karaba, I will iron. Oh. That's it. What happened to my phone? Yes, I'm alone. Nobody's disturbed me this time. Hmm. Look at the mountain. Hmm. We have also mountain there. Oh. We have the garden. Ah. We have the flower. Look at the garden. They just look at the garden. Nice? Oh. I want to make live 2 hours. 2 hours, I will put it there. But it's too dark. I will put it here. It's too dark also. I will put it here. Yeah. It's too hot. Miss Maon. I will go back there. Yes. Yalla. I will sit here. I will sit the Mr. Gudon and I will go up. Yan. Look how windy. It's windy. It's very nice weather here in the mountain. I want to walk again. I want to stand up. My legs are pain. Look.
Ay, dakara ba? Eh, ay, sa nipad ikaw yan. I want to iron now. Natin ba? Guys. Itong gusto-gusto ko mais. Hello, Sis Angela. Shout out. Ayan, nakaisa na, nakaisa na. Salamat sis sa suporta, salamat. Nagtarin ko muna ito. Kasi baka kasi. Guys. Mainit kasi dyan sa banda dyan, kaya dito muna ako sa banda. Ayun, ang pala. Mga kambing. Marami
Maraming mga manok pa doon. Hmm. Itong plansyahan na ito. Noon pa matagal na yun yung kinanuno at lola. Nung bumili sila ng bago, ito, dinala namin sa yung ano na niya.
Yung alaga ko bukas na lang po. Yan, kain po tayo ng nuts. Mahinang signal sa amin, kaya bumaba ako. Mm. Yan guys, kumakain po ako ng nuts. Kain po tayo. Salamat po sa inyong mga suporta guys. Di pa po ako tapos magmamalansya. Yung mga t-shirt ko lang ang tinapos ko. May 3 lang naman na papalansyan ko para sa alaga ko. Wala kasing connection din, kaya bumawa ulit ako. Ang gustong gusto ko yung cornic niya. Oh. Hinahanap ko yung cornic niya. Oh. Ayan ba? May almond, may hazelnut, may peanut, may pistachio nut, pistachio nut ito pa rin inubos ko na. Meron pa kaya? Maubos na yata yung cashew nut nito. Mga almonds na lang sa hazelnut, pistache.
tayo guys. Ito almost. Yan. Pistachio. Pagkatapos ko pong mag-live, magkakape po ako sa taas. Ako si, ano, addict sa kape talaga. Kaninang umaga lang naman ako nagkape. Ayan guys. Kain po tayo. Tikman ko itong hazelnut na ito. Ito na lang yung iwan. Puro mga manit saka yung squash seeds saka pistachio nuts. Yan. Basa-basa muna ako. Ayan guys, tapos na akong kumain ng nuts oh. Tapos na rin akong mamalansya sa mga t-shirt ko. Bukas na lang yung sa alaga ko. Kuryente kasi ngayon hindi yung generator. Dito pag generator ayaw nila ayaw nila akong mamalansya at maglaba. Pero pag kuryente, yun pwede kang maglaba. Maglaba, mamalansya, ganun. Hello sis Rosalita. Shout out sa'yo sis. Hindi, nandito ako sa bundok. Kanina nagkita tayo sa sa live ni Glyza, nandun ka rin, di ba?
Tambay-tambay lang ako dito. Kasi ang bahay namin sa taas dito, bahay ng amo ko to. Hindi pa kami nakapaglinis dito. Pag, paglilinisin namin ito, itong mga ito, paliguan namin. Labas at sa kalit sa loob. Kasi kanina nakaupo ako dyan, gusto kong mag-live. Nakita ko naka-live si Glyza, kaya pumasok din ako. Pero, di ba, sabi niya si Loren, yung kapatid niya, pakisupport din. So, nung sinupport ko, bumalik na ako, tapos na yung live. Ilang minutos ko lang nandun. Dito ko sa bundok, ang ganda ng bundok namin. Dagay pakita ko. Yan Yan ang bundok Yan. 'Di ba? Yan ang mga bundok Mga bahay na bato. Mga bahay na bato Yan. Bahay na bato yan. Doon ang garden namin may mga kambing. Mainit pa doon. Mainit pa pumunta sa garden. May kambing doon. Bundok dito pero malalaking bahay, mga bato. Mga bato karamihan. Ito magtatatlong taon nang nire-renovate, magtatatlong taon na. Hindi pa tapos. Bato rin yan. Ang ganda nga sabi nila, garahe yun. Hindi naman garahe, parang bahay na sa Pilipinas, dito na ako titira muna. Pag summertime kasi, dito kami nakatira. Straight akong titira dito ng 2 buwan. So bago mag-winter, bababa kami doon sa Beirut. Kahit nabundok dito, magaganda ang mga bahay, may mga sasakyan din sila. Ang ganda dito kasi yung hindi masyadong mainit, hindi gaya ng Beirut na talagang sobrang init. Kailangan mo naka-AC dito, hindi kami nag-AC Meron na kaming electric fan just in case na gusto namin mag-electric fan. Nag-electric fan ako kagabi, yung solar. Pero ang purpose ko hindi yung dahil mainit, kundi yung lamok. Tamad akong magsindi ng katol. Dito sa bundok lang kasi ang ayaw ko dito yung lamok. Kaya nag-electric pan ako magdamag. Naglagay ko ng kumot dati kasi sa Bears hindi ako nagkukumot talaga dahil ang init-init doon at magdamag pa na walang ilaw, walang kuryente. So, yung maliit naming rechargeable ilang minutos lang mag-stop na. Ang kasama ko lang dito yung alaga kong 65 years na na lalaki. Yun ang alaga ko. Kung saan siya, nandun din ako. Pero last time nagpabisita kami dito ng 60 na katao. Nandito silang lahat. Ngayon nag-uwian na, kami na lang naiwan dito. Dito naman sa harap namin, pinsan ng amo ko. Dito may tao rin. May mga may caretaker kami nasa baba. Isang pamilya yan. Sa kakilalaan naman ako dito. Magmula ng alas 12 hanggang alas 6, wala kaming ilaw sa building namin. Sa building ng amo ko, 1:00 hanggang alas 7. Yung ibang mga building, yung mayamang-mayaman at ayaw nilang mawalan sila ng ilaw sa magdamag, meron silang kuryente, pero magbabayad sila ng malalaki siguro doon. Pero yung kahit na yung amo ko nga meron din silang kaya, pero
lahat ng building kahit na gusto ng isa kung ayaw naman ng iba. So wala silang magagawa. Tapos 12 midnight hanggang alas 6:30. Wala ka, darating pala ng ilaw kinabukasan noon. Tapos 8 o'clock na naman, wala na naman. Babalik na naman ng ng 10 to 12. Tapos 12, wala na naman. 2 o'clock, babalik na naman. 2 o'clock hanggang 4. 4, wala na naman. Babalik na naman ng alas 5. Ayun, ganun sa Beirut. Kahit dito, walang kuryente pero laging walang kuryente rin. Ano na, kasi kadalasan na dito yung mga ano bang gusto kong sabihin, yung ang kadalasan nilang ginagamit na dito ay yung generator at ang mahal daw ng generator. Mas murang electric ng kuryente. Pero bira lang kasing dumating ang kuryente dito. Ngayon kuryente sa taas, kaya nakapalansya ako. Ganon dito sa Lebanon. Yung iba, mayroon ding diretso ang ilaw, pero depende sa mga sa mga nakatira sa mga building. Kung ayaw nila. Doon sa amo ko, maghapon na may elevator. Pero mayroon din silang brownout din sa daytime, saka sa gabi hanggang umaga. Yan ang update ko dito sa Lebanon. Kaya mahina rin ang signal. Yung mga internet, ang hina ng signal. Mas pa nga dito sa sa bundok yung signal. Ako nakakunik ako diyan sa baba sa namin sa caretaker namin. Nakakunik pa ako dito sa harap namin. Pero yung sarili naming wifi ay mahina yung signal, kaya habang namamalansya ako kanina ay naka-live ako. Ang nangyari ay nawala ng signal, kaya tinapos ko lang palansyan yung mga mga t-shirt ko. Hindi ko na itinuloy yung t-shirt ng alaga ko. Bukas na lang. Gusto ko nga maglakad-lakad doon sa pinupuntahan ko dati na blinablog ko yung pinagkukuhanan ko ng mga prutas doon sa baba. Mainit pa Pag nandito ako, okay lang. Pero pag dyan ka sa sa kagitna ng bundok, sobrang init talaga. So titignan ko mamaya pag wala ng araw, maglakad-lakad ako doon. O kaya bukas, sasama ako sa alaga ko. Pero sabihin ko, video niya ako. Na maglalakad kami doon. 45 minutes papunta, 45 minutes pabalik. Kasi malayo kami sa sa bayan. Naranasan ko na rin lakarin ang bayan hanggang dito ay 45 minutes papunta, 45 minutes din pabalik. Walang mga mall dito, walang supermarket. Ang meron lang dito mga tindahan, ganon. Kasi magbabakasyon ako sa December. Magbabakasyon ako sa December. Ewan ko kung anong gusto ng mga anak ko. Kasi may business yung anak ko. Kung hindi niya kaya na silang mag-isa, titignan ko. Kung gusto ko pa sana, babalik pa sana ako another 2 years. Pero ang anak ko kasi ang dami niyang yung business niya, may mga anak siya, kaya nahihirapan siya sa gawaing bahay. Pero sa awa ng Diyos, okay naman yung business niya talaga, as in talaga. Pag nandun kasi ako sa Beirut, marami akong trabaho rin. Dito, marami akong trabaho pag nandito sila. Kaso nag-travel yung nagmamahal sa akin, yung kapatid ng alaga ko, yung kapatid ng amo ko. Kasi ang amo ko, nag-work out sa kanya ng 8 years.
Oo, mahirap yung sitwasyon ko kasi 8 years ko sa amo ko talaga, sa amo kong tunay. 8 years ko sa kanya, dalawa kaming Pilipina, ako ang kumuha yung isang Pilipina. Malilit pa, baby pa yung alaga ko, 4 months nang dumating ako dito, 20 years na yung alaga ko eh. Then after 8 years, sabi ng amo ko kasi ilang beses na silang kumuha ng mga Pilipina para sa nanay at sa katatay, walang nagtatagal, 2 years talaga yun, hanggang 2 years lang ayaw na nilang bumalik. Yung isang magkapatid ay 1 year lang pinauwi ng amo ko kasi nag-away sila noon. So sabi niya sa akin na ako na lang daw ang ano, kasama ng mga bagulang niya pero kukuha sila ng isang Pilipina. So nag-oo naman ako, mahirap talaga, mahirap na alagaan yung mga tanda. Nung umuwi ako ng 2015, namatay yung anak ko. Nadisgrasya ng motor, yun ang bunso ko. Umuwi ako. Dito ako nang galing sa bundok kasi nandito kami ng time na yon. Umuwi ako ng Pilipinas, 2015 August. Pagdating ko dito ng September, nadatnang ko nang namatay din yung alaga kong matanda na tatay ng amo ko. Pero doon sa Berot, iisa lang building ang bahay ng amo ko at yung mga magulang niya. Ngayon naman dito sa bundok, iisa silang bilya. Itong nakikita niyo ito, mayroon pang dalawang taas niyan. Kami ang nasa gitna ngayon ng alaga ko. Sa katastaasan, doon ang bahay ng abogado, yung nagmamanit sa amin. Hmm. Kaya nung namatay yung tatay nila, nag-iba na kasi yung tatay nila ay palabigay din yun sa amin. Kasi alam niya na nahirapan kami sa pag-asikaso sa kanya. Yung bang okay pa yung isip niya, pero yung katawan niya, yung bang kailangan mong paliguan. Dalawa kami ng Pilipina, pinapaliguan namin yan siya kasi hindi kaya ng isa. Paupuin namin si Lola noon habang pinapaliguan namin si Lolo. Tapos nung namatay si Lolo noong 2015, si Lola mas mahirap alagaan. Ako 57 ko na. 57 years na ako. Kaya nung namatay si Lola rin, napag-usapan nilang makakapatid na 4 sila, na ako ay sa kapatid nila. Kasi yung kapatid nilang special child nila yan eh. Kaya doon ako binigay. Malit lang ang bahay namin. Malit lang ang bahay namin doon sa Beirut. Kasi yung bahay ng magulang nila, ipinamana sa amo ko. So ang ginawa ng amo ko, ipinarenovate niya. Ngayon doon siya nakatira. Doon sa pinanggalingan ng amo ko, sa the same building din, ay ang nakakuha na doon ay ang kapatid niyang nasa New York. So ang kapatid nilang nasa New York, papunta sa New York, then papunta sa Italy, sa may bahay siya. Tapos ano, pupunta siya dito, dyan kasi may bahay din dito yung kapatid nila. بعدين بدي مفتاح المطبخ بدي اجيب هذا تبع الموسيقى في كاس Badak? مفتاح المطبخ Badak hayda? ايه بدي اجيب بدي طلعه بعده بالمطبخ Barap, ano, Mr. Gabi Electrical din unik, ang sanay. خليه بالمطبخ Ano, nasa karbab, alitli. اه Isa badak? Badak? خلص La, isa badak, anak tiki mufte. ايه وين المفتاح؟ La, inti matarap anahat di bil akarad ana. Yadawa ko ng rana ko. Okay. Yun ang alaga kong matanda, tinatawag niya ako para kunin yung susi. Kasi yung speaker nandun pa sa kusina sa baba.
Ganun ba umuwi na? Ilang taon yun? Dito ang daming matatanda na, mga 65, mga less than 70 years, nandito pa sila. Nagtatrabaho pa sila. Mm. Ang oras na dito, alas 4. Teka lang, titignan ko lang yung ano, yung kung electric na kasi papatayin ko yung hot water namin. Electric pa. Kaya hayaan ko muna yung hot water. Ganun ba? Kapsat Mami Piar, kumusta? Nagpakada lang namin idi Domingo. Iti alas 10 ngayon, alas 12 tapos panalagi dalagti pang ginatang. Gimatang tinatang iji hamra na panak enti ukay tapos naglibot kami di Eldorado. At akadwak kami, nagayad kami mo lang may nangan di balay di kadwak ngagayem ko. Shout out Mami Piar. Nandito na ako sa bundok. 2 months ko ditong straight daw. When? Nasa pa? Nagpindas dito ni Bantay. Bantay. May lumilipad na mga insekto. So nga nasapa nga remorte ko tangamin ko pakanang managyaw aware ko ngamin. Tapos apa nagimatang ti internet. Jesasin. Sa kong gatangan tilod na jaw aware ko. So di jay. Tapos nagpamakain kami ngamin ti Rabii. Sa nag-travel na di abogado, may na nagdi-drinks di balay. So nga dati preparation ko edi so nga napintas mo na nagawid ako una. Ngay natatayo mong bantayan so nga makalayba manan ay na kabsat no da jayak Beirut permit ti adu ti trabaho kamong ay di balay ta aware ko. Balay iti sa enti amo di may isang kapsa na. Sungahan na nga makalive ijay. Win! Ni sumangko man tigapsat ng agaputi New Yorkan, may sapay nga asikaso na ajay. Agbakasyon na no December, adati ticket kon. Imbati jebero tan aja ticket kon. Tako na kami nagawid da dito August, kunada haan, kunada tampay nga malpasti, ikamam kunada. Tapos, sige nga rod kun. Mas kal. Ha?
Eh, anak hon. Baden eh. Yala lah, that's why. Ano ba ang large hon? Ay, bandang minom ti kape. Ay, kape, tsaa. Nagawang kuryente. Nagawang kapsat. O sige sis, Rosalita, sige, matulog na kayo kasi dito hapon pa lang. Sige, good night. When kapsat, December ang agawid. Tapos, nagawan ti kuryente tatay, so nga awan ti signal. Tinatawag ako sa baba doon sa sa caretaker namin, iinom daw ako ng tsaa. Hindi nila alam na ka-live ako kaya dito ang ingay-ingay ko dito. Ano kasi ah, mahina yung signal sa amin sa bahay. Taka. Karirinjo ubing. Malakda. Sangsangit. Lubat na itong CP ko. Siguro lubat na rin yung isa. Apay nga tanong ko dati agview kanyang ijay short video dita YouTube ngay kakwa hanggang 1,280 1,280 ko laang iti views ko. Kaduang kas ding eksakto laang. Kita man yung oras ay naman yung oras ang dati lad ko. Lobat sila pongkol. 1.5. Anay lang nga one and a half. May 12 minutes pa. Bundok. Bundok. Tignan ko lang yung yung sa Facebook. Thank you Lord. Adamanan ti may isang business ti anak ko.
100, ano to? Ano ba ito? Tingnan ko. May kanin na sunog-sunog. Sunog-sunog. Lalagyan ko na naman ng no, not this one. Ay, ito yan. Ano ba ngayon? Today is Tuesday. Yan. Let's eat. Ayan. Fried fish. Ayan. Andito na yung mga supporters ko sa Facebook din. Galing po ako doon sa tindahan. Ang dami pong mga bulag-bulag na pusa. Ito po yung courgette. Zucchini. Courgette sa French. Zucchini sa English. Ayan. Ayan guys. Ito pong mga talong na ito, hindi pa naman po, hindi naman po talagang lantang-lanta na, okay, ganyan ang itsura. Pero pwede pa namang tutukin yan eh. Yan, binigyan
Hello guys, hello. Titingnan ko lang yung sa Facebook ko kasi may mga ano, kailangan kong replyin yung mga ano nila. Oh. Sufi Lalos Hala. Nam Lalos. Lalos. Sufi. Alo. من زمان انا تكفي انا شفته ما في كهرباء عشان هيك انا شفته ما في كهرباء ايه من اول عشان هيك تكفي انا اوكي نعم بدك شي تاني wala ka ko tinatawagan pa niya ako. I-upload ko na naman yung reels na isa. Ano ba to? Nandun ako sa Facebook. Ay,
Sinagot ko lang yung mga ano nila doon, yung mga comments nila sa Facebook. Dahil ano na lubat na talaga ako. So mamayang gabi, kasi walang ilaw dito pag gabi eh. Hindi kasi naka switch pa yung kuryente ng amo ko. Tignan ko kung may 1.5 hours na ako. I will see. Okay. So hanggang dito na lang kasi lubat na itong mga cellphone ko. Ay, ano pala? Hayaan ko na lang muna na matapos ito ng 2 hours. Itong cellphone ko na isa yung lubat. Gusto ko magpainit ng kape at magkakape na. Iwan ko lang yung cellphone ko muna yan. Yan. Ayan, dyan muna. Akit muna ako magpainit ng tubig. Iakit ko ito. Then bababa ako. Iwan ko itong cellphone ko. Babalik din ako kaagad. Hello! Nagpapainit pa ako ng tubig para sa kape. Nakanda na yung paglagyan ko ng kape ko na thermos. Baba ko na lang dito. Pa-support po sa mga hindi pa po nakapag-support sa aking channel. May 17 Ilocana po. Maraming salamat.
Gagawa pa pala ako ng ice candy. Kalimutan ko na. Pag akyat ko, gagawa ko ng ice candy na strawberry or orange. May supot ako ng ice candy kasi eh. Sabi ko, itong cellphone ko pala eh lobat, wala pala kaming kuryente. Baka babalik pa ng alas 6. Nakakaloka talaga dito sa Lebanon. Ay nako. Tignan ko lang kung matagal pa. Ayan, may 20 minutes pa. Akit lang ako, kunin ko lang yung kape ko. Babalik din po ako. Yan. Dito na po ako. Ako ay iinom ng Nescafe. Yan. Tapos may cake po. Ang laki ng thermos ko. Ayan. Merienda time po tayo. Kape. Matabang. Ayan. May cake po. Merienda. Kape-kape. Masakit ang mga ano ko. Okay, bawat. Ayan, kape po tayo guys. Ito po. Hindi ko na tinakpan para mas madaling mahalo. Ayan.
Kumain na kanina yung alaga ko. Kape po tayo. Mm. Sarap umigop. Yan, merienda time po. May nuts kasi itong cake na ito. Ayun guys, kape-kape. Umuwi na yung mga trabahador dyan, oh. Anong oras na ba? 4:37 na pala. Pero yung sikat ng araw, ang ano, oh. Pag pumunta ka ngayon dyan, sa gitna ng bundok, sobrang init. Hintayin ko na lang na, kasi kahit na 8 o'clock na dito, eh may araw pa kaya. Ito po ang mga bahay dito, mga bato ito. Mga bato. Ito pinapaliguan namin kapag kami maghihintay sa loob ng bahay nito. Ano, pinapaliguan namin. Siguro itong mga nasa mga kapitbahay ko, ang akala siguro nila, nagsasalta ako na mag-isa. Kasi wala naman akong kausap. Kumusta na kayong mga tanim kong ampalaya. Namumulaklak na siguro. Ayan, guys. Kape-kape po tayo.
Busin ko na ito at iakit ko itong pinggan. Iakit ko lang guys itong pinggan. Iiwan ko yung cellphone ko. Tapos kukunin ko yung takip nito. Ayan, tinakpan ko na ito para hindi agad malamig. Lalamig kasi ito pag walang takip eh. Ayan guys, kapi-kapi po tayo. Laki ano? Ito po yung thermos ko pag pumunta kami magsumba. Talaga. Tig-isa kami ng thermos pag nagsusumba kami ng madaling araw kasi
this. What? 1.1 K views sa aking ginawa na laban ukyat. Yes. Short video yun. Titignan ko ulit kung may 2 hours na. Ayan. Ayan. Pag may 2 hours na, magbabay na po ako. So, salamat po sa inyong suporta. Sa lahat-lahat po, sa inyong lahat na. Hindi ko na babanggitin ang mga pangalan. Basta kayong lahat na. Maraming salamat po. Ito po ang buhay. Ayan, dito hawakan ko na lang. Ayan. May 16 minutes na lang po at matatapos na. Kanina ay 1 hour 15 minutes lang ba? Kala ko naka 2 hours na ako eh. Ayan. Kape po tayo. Yan, malapit na sa Facebook na lang ako kasi lubat na itong cellphone ko. Yun kasi iniiwan ko yung cellphone ko dito oh. Yan sa pag ako nag nagsa-silent live ako dyan oh. Pwede ko nang iwan dyan eh. Ayan. Hindi ba na? Ayan. Bakit ganun?
Akala ko magto 2 hours na kanina ito ah. Bakit bumalik sa ano? 1 hour and ano na lang. Sige, hanggang 1 hour and 30 minutes na lang. Wait ko na lang yung minutes na lang. Ayan. Ilagay ko kasi doon ano, mainit na. Tapos ilagay ko dito, wala nang signal. Kape po muna tayo. Nawawala kasi yung signal eh. Abundok to. Good afternoon guys. Ayan, paisi-isi muna ngayon. Bukas naman ako ahataw. Kalinis naman po ako ngayon sa salas, sa balkon, sa kusina. Ayan. Maganda po ang weather dito sa bundok, hindi ka pinapawisan talaga. Doon, doon sa Berot ay talagang pawis na pawis ako doon. Ilang beses akong magpalit, ilang beses akong maligo. Yun lang ang maganda sa amin. Hindi ka na hindi mo na ito-turn on yung hot water doon kasi may solar naman kami. So anytime ay makaligo ka. Ayan guys, kape. Ayan. May hangin na. Kahit pa paano, mas maganda yung climate dito kaysa sa Beirut. Doon talaga pawis na pawis ako talaga doon. Ako pa naman ipawisin. Hindi naman dire-diretso yung AC kasi wala ngang kuryente. Kung walang kuryente, kahit generator wala rin. So, magtitiis ka na lang sa init, ganun. Buksan na lang yung mga bintana at saka pintuan para makapasok yung hangin. Ayan. Pag mag silent live ako, ilagay ko dyan o sa may malagong halaman, babalutin ko yung cellphone ko ng cellophane kasi last year nag-live ako, tinago ko dyan hindi alam ng caretaker namin, nagdilig siya ay basang-basa. So ang gagawin ko ngayon, isusupot ko na lang yung cellphone ko para kahit magdilig siya, at least hindi mababasa.
hirap ng signal sa ano din, sa Bero. Mas maganda yung signal dito. Yan. Mamaya pag tapos akong mag-live, akit ako at mahiga muna. Manood. Ay, hindi pala ako makapanood Kasi lubat na itong isa. Lubat pa yung isa. Ayan. Gusto kong gupitin yung buhok ko na ay. Mahaba kasi yung buhok ko At mainit kahit laging nagaganyan May 5 minutes na lang. Ayan guys. Sige, sige. Punta muna ako sa FB. Ay, nakakaloka. Ito ang microphone. Paasa na. Ito naman ay live sound. Ayan. Ito $4. Ayan. $4 lang yan guys. Ito 15. Microphone pala ito ito nakikita ko lagi dito sa mga online microphone pala yan. Microphone for iPhone and Android. Ayan. Marami na naman akong may 3 minutes na lang. Meron akong yan. Yan. Galing po ako doon sa tindahan. Ang dami pong mga bulaklak ng pusa. Ito po ay yung courgette. Zucchini. Courgette sa friends. Zucchini ito sa English. Ayan. Ayan guys. At itong mga talong na ito, hindi naman po talagang lantang-lanta na okay, ginaganyan ng insura, pero pwede pa namang lutuin yan Yan, binigay nila sa akin. So dito sa bundok, mabubuhay ako sa mga bigay nila dito. Binibigyan ako ng kaibigan ko ng fresh milk din. So thank you Lord. Ayan guys. Galing po ako doon sa tindahan. Ang dami pong mga bulaklak ng pusa. Ito po ay yung
courgette. Zucchini, zucchini. Courgette sa ano, friends. Zucchini ito sa English. Oh, ayan. Ayan guys. At itong mga talong na ito, hindi pa naman po, hindi naman po talagang lantang-lanta na okay, ganyan ang itsura, pero pwede pa namang lutuin yan eh. Yan, binigay nila sa akin. So dito sa bundok, mabubuhay ako sa mga bigay nila dito. Binibigyan ako ng kaibigan ko ng fresh milk din. So thank you Lord. Ayan guys. May 1 minute na lang. Galing po ako doon sa tindahan. Ang ingay mo. Ang dami pong mga bulaklak ng pusa. Ito po yung courgette. Zucchini, zucchini. Courgette sa friends. Zucchini ito sa English. Oh, ayan. Ayan guys. At itong mga talong na ito, hindi pa naman po, hindi naman po talagang lantang-lanta na okay, ganyan ang itsura, pero pwede pa namang lutuin yan. Yan eh. Yan, binigay nila sa akin. So dito sa Ayan, malapit na. So, kailangan ko lang magpaalam. Kasi lubat na yung cellphone ko, guys. So, hanggang dito na naman ulit. Maraming salamat po sa mga sumuporta at maraming salamat sa inyong lahat. Ito po si May 17 Ilocana. Please paki-support yung aking channel. Yung hindi pa po nakapag-support. So, sana andyan kayo lagi. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Bye!